Kita na ba? Medyo. Sup? Gusto mo ba sa ano? Sige, wait. Tingin na dyan. Sige, tingnan. Cooks. Ang dami. The view. 10 seconds. Shout out. Hello. Watch out po. Ayan. Bit-bit namin na ang lahat. I'm with the tent. And with my things. And yung isa doon, tripod lang. And puro gamit niya na. Grabe. My gosh. Kaya ba to? While talking. And malapit na. Hindi lang alam ko nandito na yung service. Pero dito na namin hihintayin.